Yo, what? It's good. It's your boy, Awel Moto. Walang bisyo, simba lang. Isang pag-aaral, lahat ng mga binao na inambak, sinasa ulo ka lahat ng mga pangaral. Sa tuwing mararanasan na malaglag ang pagkakabado, pagkalito, magtataka ba't nagkaganito. Tinatakot sa sarili na ang pagkadapa ay hindi kasing kahulugan ng pagkabigo. Gagawa lang ako ng simpleng tips, tutorial kung paano ko sinesetup yung mic ko pagdating sa mga vlog, motovlog natin, guys. So, bago natin simulan, shoutouts muna sa sponsor natin, RSB Helmets, Moto Active Corporation, shoutouts. At shoutouts sa mga paps ko dyan. Shoutouts sa inyo, guys. So, simulan na natin. At kung ano man yung mga kailangan natin, ito yon. Let's go. Number 1, itong mic natin, yan. Basic lapel mic lang yan, guys. At syempre ang kalaban natin dyan is wind noise. At sa hindi alam ng iba, guys, ang wind noise ay isa lang yan sa maliit na problema pagdating sa mic sa motovlog. Ang pinaka kalaban natin dyan ay static din. Yun. So ang susolusyonan natin ay wind noise and static. Kailangan natin ng electrical tape and bulak. Ayan, bulak. Yan lang kailangan natin. So, simulan na natin, guys. Turo ko sa inyo kung paano siya i-setup para maging klaro yung boses at hindi na tayo mahirapan sa pagbablog. Ituturo ko rin, guys, kung paano ko sineset o kung paano ko ine-edit yung mismong audio. Kasi may mga times na maganda, clear yung boses mo pero mahina. So, ang ginagawa natin ay ine-edit din natin yung audio kasabay ng pag-e-edit ng mismong vlog natin. So, yun tuturo ko rin sa inyo. So, simulan na natin. Okay? Gamit natin is basic lapel mic. Kailangan natin tanggalin yung mismong foam na to. Ayan, diyan ka muna. So, ayan yung mismong mic, no? Una, yung bulak. Yung bulak, tatanggalin natin yung laman. So, kahit anong plastic naman, guys, pwede natin gamitin. Babalutin lang muna natin ng plastic itong mic natin, no? So, ayan. Walang tayo sa corner niya ng mic na pwedeng ipangbalot. Ito, guys, kaya babalutin natin para hindi sila magkasabay-sabay ng pasok ng boses o ng tunog. Kaya kailangan nito. Yan. Mabalutan natin siya, guys. Simpleng-simple lang gawin to. Kailangan mo lang mabalutan siya ng plastic. Then, ayan, kuha tayo ng electrical tape. Electrical tape lang natin siya. Balutin natin yung maganda-gandang pwesto. Yan. Yan, ganyan. Balutin natin siya ng plastic. Yan. Okay. Balot na siya. Lagyan natin sa ilalim para mas sealed siya. Hindi naman kailangan na napakalupit ng pagkakagawa mo rito. Ayan. Ayan na siya, guys. Nakabalot siya ng plastic. Okay, next. Dito naman tayo sa bulak. Or, pwede mong ibalik din muna to. Ayan. Ayan. Kaya siya may plastic para sa static niya. And then, yung bulak naman, ito na yung panglaban sa wind noise. Dahil iba kasi yung hangin na pumapasok pag nakamotor ka na. Diba? So, yun. Sakto lang. Dapat saktong lang. Ayan. Balot natin. Pag ganyan. Ayan. Pwesto mo lang maigi. Ayan.
natin maigi. Parang mas maganda pag ganito eh. Yun. Ayan siya guys. Lagyan muna natin ng pabilog na tape dito. Para hindi tayo mahirapan. Yan. Yan. Diba? Tapos dito, pa-cross. Para mas madali. Yan. Ito guys, yung paggamit nito o pag-set nito para sa kahit ano siyang action cam na mayroon tayong pinagdadaanan sa mismong parang wind noise, ganyan. Sensya na, naaangat ko, hindi niya na nasusundan, pero matik naman na yan. Gumawa lang ako ng short na video para makatulong din sa inyo sa ano, dahil ito talagang maraming nabubuang dito eh, mag-setup ng audio. So hindi pa naman tayo dito nagtatapos sa pag-setup nito. Meron pa tayong editing naman. So yun yung sundan nyo. Mas mapapaganda nyo yung audio, promise. Yan. Mapansin nyo, nababalot na siya unti-unti. Yung. So balot na natin sa ilalim para wala ring lusot yung ano. Yan, pag ganun. Diba? Tapos ito guys, iniipit ko lang to sa ano, sa pad sa gilid. Nakatapat pa rin siya sa ano, sa ating bibig, sa pad sa gilid lang mismo. Ang kagandahan kasi nito guys, kahit nakabukas yung mismong visor. Actually mas malinaw nga siya pakinggan para sa akin eh pag nakabukas yung visor. Yan. O, kung mapapansin nyo guys, okay na no. Balot na siya. Tiklopin nyo na lang to. Yan. Para hindi ganong madikit, mas ayusin nyo na lang yung pagbibilot ng ano, ng electrical tape. Ayan. Ganyan lang siya simple guys. Tapos isasalpak na natin siya sa helmet. Yan. Pakita ko naman sa inyo kung saang part siya ilalagay. No? Yon, ito yung helmet natin guys. Shoutouts RSB helmet. Yeah. So pakita ko lang sa inyo kung saan ko siyang part nilalagay. So ayan yung pads. Ito yung pads sa gilid, no. So halimbawa na ano na natin na itong mismong mic o yung mismong mga wires niya na i-arrange na natin. Ang pinaka last part niyan kasi nasa diskarte mo yan eh. Kasi pasok yan dapat dito yung wire, di ba? Yan, dyan. Yan. Dapat yung wire niyan, pasok yan dyan. So, ngayon, pag nakapasok na yan, dito mo lang siya isisingit. Yan. Ganyan lang siya, guys. Kita naman, di ba? Ayan, no? Yan. Ganyan lang siya. Nakapwesto lang na ganyan. So, kagandahan yan, malinaw yung boses mo, less yung wind noise, tsaka yung static. Dahil nakabalot na ganyan. Ngayon, ang disadvantage niya, hihina naman yung boses mo. Pero, klaro, walang ingay, walang wind noise. Hihina nga lang yung boses mo. So, ang next step natin dito, idadaan naman tayo sa editing ng audio. Kaya, sundan nyo na lang yan guys, kung paano natin gagawin yung audio, kung anong application ang gagamitin natin, at kung paano natin siya papagandahin. So, ayan guys, hanggang dito na lang muna ating vlog. Sundan nyo yung part 2 nito. At yung video sample na rin kung paano natin, kung ano yung kakalabasan ng mismong itong ginawa natin. Tapos yung pagkaka-edit na. So, gagawan ko siya ng video editing nung mismong audio. At ano na rin, sample na rin ng mismong audio, 'di ba, na nagda-drive tayo.
So, siguro hanap tayo ng lugar na kahit makapagpatakbo tayo ng 60 hanggang 80 na nagsasalita para ano nyo rin, makita nyo rin na klaro siya kahit mabilis o malakas yung hangin. Subukan na rin natin na nakabukas yung visor tsaka nakasara. So, ayun. Hanggang dito lang. Don't forget to like, comment, and subscribe, syempre. It's your boy, Awel Moto. Walang bisyo, simba lang.